Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ipapakita ko naman sa inyo ang part 2 ng Manels and Ian Ilocano jokes. So guys, ngayong araw na to is dalawa lang kami na singer. Ayan si Ate Dam kasama ko at dalawang komedyante. Part 2 na ito, yun na ipapakita ko sa inyo. Kaya guys, just keep on watching. Family kasi ang amin ng oras. Tapos akin po ni Naria. Ni agriply nga. Anong family? Kininam na doon tinag. Lalo lang patong-patong. Wala mo tinag. Timawag ang kaglalako ah. Ito na kayo kakabsat iparang kumanang po ka na kayo tiya. Mabuy-buy yung YouTube. At the latest po nga vlog wino bakit? Nga barbaro apo nga comedy mi nga in vlog na idi last March 26. Tiri the vlogger apo ni Tiri Abrenica. Paki-search apo diyan YouTube. Tiri Abrenica iso ti naga na YouTube. Mabuhay yo apo digi i-vlog na for almost how many years na po? 1 year. 1 year. Pero mayroon na po siyang 1.8 subscribers. So mag-subscribe tayo pa apo. Tap naman ayunan pa. Taga Ordaneta City po siya. Palakpakan, pasabatan tayo masiksi pa. Ni ingin, nga karkarong pati alutik. I like it, I love it, I want some more of it. Biting. Ayan ay magarabi yun. Kapag nakinuuyaw ne, kita ang agong lapag tutungtungan. Wala! Magbibya naman tagong ko. Na nagpintas tagong nangkal. Pambansang ilong, Duterte. Nagkatawa kayo mo, kasla kayo natawa sa agong yun. Kasla na ante niya. Kita mo ante. Tatati agong nga kasla project ni Marlene Primicias. Mahanda mo ni Madam Marlene. Congressman 6 District. Vice Governor. Former Vice Governor. nagpintas tagong nga kasla project. Ante nga. Nuti agong ko, disappointed. Isuna nga kayo kita kasla imparabaw lang kamates. Haan maut! Nagpintas tagong nga ni Al. No adati road widening, adabot north widening. Datang. Kastimal. Aramidam. Masa nung agpabanglo, dagiti marigriga. Kasi apo nagpabanglo iti may isang mayaman. Ay! When Kasano ngayon mo, agpabanglo, ti may isang marigriga. kasi mat apo nagpabanglo ti may isang marigriga. Kasi dyan panatiliw-tiliw na nagpabanglo. Kaya pag sinakata sa alapan tiliw-tiliw na. Animal ka nga talaga. Datang. Aramidam mo, nung kasano nga aganak, dagiti mga yaman. Anak ti mayaman. O sige, kasi Aganak! kasi apo nga ganak iti may isang mayaman. Agbuy-buya ti tablet. Dakol. Dakol ng tablet, capsule. Hindi pa na apo nagpasikal, ina po na yipirtana, nabitak, tibibitakan lang. Oh, darling, please call the doctor because the baby is coming. Ay, siya! Doktor! Inkisera! Kasano ngayon mo, nga aganak, ti may isang marigriga. Nga hanga, awat yung oras na ganaganak, napanjit altalon, nabalon, naisaltot, titambak. O sige, apo, kastoy apo magalaki ti may isang marigrigat, kastoy apo di impultit da ni Manel. Ay naawang mo ni Guryon. Guriyo nga! Nilakay ka. Butog! Ay, butaw. Ay na, butaw. Kaya mo ngayon may kabalunan na, di ko nagatras na mito ako. Naisaltot niya, ay na, butaw ko may nakarayatan na na, nagatatanalakanak kong butaw. Kaya na, nakanribuaran, ti bukol-bukol tanaktan, ay na, natiro matangan ribuaran, bukol, ti utong. Ay na, natan butaw, kaya na ramayan, natanay katiramay, tanaktan, pukulan, bulong, ti pariya. Ay na, natan butaw, kaya na, takyag, tirekatan, pukul, ka talaga tanaktan, uyuto kaon, tabal mo, gano'n. Atay niya katabal Ang na! na-speak ko, bakla, kaganakang araw. Kastoy. Sige. Tuladam nga sigarilyo, dagiti mamayang. O sige, kasi matapong ang sigarilyo ti may isang mayaman, Winston. kasi apong ang sigarilyo ti may isang mayaman. Hay! Naglintag taso, wutong! Naglintag. Nag-social niya. May sapay. May sapay. Nabagto! Inya ginabagtuaw. Ginamok! Abay ta nabagtuaw. Nalangab na kasangaw mo. Wow! Nagbrasa mo tatay. Tatay. Tatay kalmang. Ne. Tata, tuladam mo, no kasano nga sigarilyo, ti may isang babae nga aglablaba nga agpaspasuso kun ag sigarilyo.
Oh, sige. Marigriga. Kasi matapong ang sigarilyo ti may isang nga marigriga. Aglablaba, agpapasuso ti anak na. Go. Pukaw. Bra! Gawang naghangagangak nga, yung payo ko ngagikuko nga. Go! Tagamamuanan na talimudaw, di ba ka? Na heat stroke. Haan! Na heart attack. Haan! Nakasakit na puso. Awan nga raw! Nakasakit na utak. Awan! Kanya ka na ang sigarilyo ng aglablaban na himatay. Nagkasakbay nga na uyot niya, ang sakit ng maliw din ikaw, nalakay mo dyan sususaw! Lakay ka sususaw. Wow! Na-dehydrate, di ba ka? Natsanan! Iso nga mamati kami na apaw, narigriga nga pusutan tilakay, ng tubig. Tuladang. Ah, No kasaknaw. Nga magna. Dagiti mamayaman. Di sige. kalsada. Kastoy matapo nga magna iti may nga mayaman, ijay kalsada. Siyempre nakakatwalk. Ay na. One line. Wow. Sosyal. Samantha Bernardo. One, kasi ti pagnata. Kasakno ngayon mo. Nga magna. Tira isa nga marigriga. Sige, kastoy Nga problemado. kastoy matapo nga magna iti may nga marigriga. Na? Abay na kukuha na. Magbagna! Abay na nakasapag na na! Pagka siyempre na-stroke si kagutwa nga bagina! Ako pagpatirapi na, natay si kagutwa nga bagina, di kukuha na! Nata. Tuladong mo. Oh. Nga sumangit. Dagiti mamayaman nga Saan nakayan. iti mayaman? O sige. Ikanta ti drama na. O sige, kanta ti twist na. Apag ka ti Amerika. Amerika. Ay, dito. Nagatong Amerikano na. Hello, how do you do? Imbutido. Data. Santara. Apaya. Si Kadata. Haan, ninanay ko siguro. Apay ta tumawtawag ka, di ka magpakita. Pili mo ta kami na ta cellphone mo. Ni apay nagatunga tao. Di mansyon nyo dato. Apay nga okasyon di ta balay. Hawana. Agpakita ka garo. Hawana. Agpakita ka. Ini mo ta kami lang. Nahanapaw, ay naku, ano napuura ka santo ninyo, si Kamang Gayam. Apay nga tibagam. Hawanan ni Papa. Apay nga nagtalaw ni Papa. Natayo. Ni apay niya yung patay na ni Papa. Nagangaw ka, kino-animik ni Papa. Na-stroke nga. Kanya ka ang tabtaba. Oh. Sudadyan. Kanya ka ang timamanaw. Na-stroke niya ma'am talong aldaw di kwarto na. Nahin na nabangsit karon ni Papa ako, ipaako po ti purinarya. Ako po ni Papa tanaango ton, ipakremate mo. Hindi krimi. Papuuram aramitong nga dapo. Sige. Kaano ka gawin? No, may kanong arabi at takon, magipaw itak ti pagpakremate mo ta 30 mail. 30 men. Wow. Sige. Sumangput ako na. What? Hanakasab sa bato ng tagar kila aktivan. Dati ni Papa mo. Data di bangabangan ni Papa. Siya. Mangput ako dito kabuluan. Tinatay mo. Jipan me. Inayadaw. Madala. Ito na matatangan, di kumatang kami man pa raw. Mayaman nga raw. Guyod-guyod na timalet. Tatay sarapan. Ayun naman. Nakitam? Kung kuna lang. Sangit ti mayaman na. Buhay ka. Kaya, Asla ka mo lang. Pulpugan na kalding. Nakangiit. kusangin or ti mayaman, nakaputi-tisyo ang kasta ni mga nagsalo yung butog na kang katay na hanga makita ti makilamlamay, tadi ka nakababaeng. Tuloy mo. Apay nga tag-tag-tag mo dati banga-banga ni Papa. Ni Malta. Agar aruyot ba? Basol mo. Tapay. Maring pawit mo. 30 mail. Amom ka di nga tibayad ti pakrimit na tayo 60,000. No 60,000 ko matintad mo. Napinpino nga dapo niya man. Tapos, Data 30 men. Binatugan ni Boy Mercado. Hap ko niya. Inaramid mo mga tusino ni Papa ko kasi ano king-kin si Mil Timpaw ikaw. Kaya ka apag dalanginig na gibig ka. Na, kano sing-sing kumil ngay. Kapag asok lakas latina pa. Na? Uban. Bastos ka kasi ti servisyo ni Mercado. Wow. Kasi ti sangit ti mayaman at sasaidok lang nakakaput ti tisyo. Tata, tulad mo nagsangit dagiti marigriga. Sangit mo ti maripigat. O sige. Sige. Papanakay mo tatanga bansa. Kapag ka di Hong Kong. Na Hong Kong DH. Taga-iso ti Kubita. O sige, dito yung ti Hong Kong. Dato yung amo nga Chinese ni Papaingat at timbaray mo dato yung among ko. Agkabaw kami. Agtabi, hindi nga na pa'y nakainom agas na naman. Wow. O sige, tumawag ka. Hello! Agriring pa'y lang. Ayan. O hello! Ingay. Si Kalata. Apaya! Ano? Agawit ka ade. Tapay! Aguray ka garot! Tanay pagkata dati among ko nga talong pangal na! Na, apay dati talok pangal na kita Hong Dati Kong. among ko talong pangal na! Apay na talok pangal na. Alay! Kita ang pangalwan, pangalto, pangalbon! O sige karawd! Apaya tumutawag ka! Ay na, awanan ni tatay mo. Napanan na ni tatay ka! Natayo. Napay niyang patay ni tatay! Kinagat, tikutong. Ne? Kinagalakutong na tayo! Napay nagarsagid mo ni tatay ka! Ito saan nga kutong nakilapan ulog. Nata, ata nga ulag. Nasalat-salat di kita na.
Natayon. Naina, natawid nga baso, ati garot agawid, ati tawag danita. Sige. O sige, ipako po ni tatay, ti purinarya garudang. Okay. O sige, simang po Sangit ti Marigrigat, ah. Sangit ti Marigrigat, ay nakakang, ay nakakang, ay nakakang. Nakbangsi mo tasang awaw. Nyamot na tasang awaw mo sumaplay. Sige kay dumanog. Nyamot na tasang awaw mo, di ka pa bras. Ay na tatay ko. Ay na tatay. Aray ka. Abay Ano pag isursuratan tulong? ay nakajibang ka ni tatay ko. Datoy na. Ay na. Data pa kita pulin na. Ay na, imbalan ni tatay ko, bimsong matikas ta una yan. Ay na tatay ko, adi ka matla ko tinanan na dahanan ti magbagingon na. Ay tatay ko, ay nakangkanap ka tilulok tumat lang tiladingit ko tingkay po po say tatay ko. Aguri ka dyan sa rabong parusukak tarupa. Ay na tatay ko nabornos lagaruda. Ti karay kay mong tatay ko mapasapar mo pa lang ti agway pay. Ay na tatay ko. Ay nakalkalapulay nga ko to ni sumat ng tinangkiltay ti angus mo na. Ay na tatay ko. Ay na tatay ko amanel. Ay na. Ini man ka pa siya nata. Apay nga itadugsulong na takibong-kibong ka. Nakibungki ko na lubang ko di uro. Apa naglawa mo abuno? Hoy, pag birok ko data di Korea, no duwa ko matiubot ko at adupay birok ko. Hindi man ka. Apa yung sa dungdung awa? Ako pagkapasulan, takang kanagang kayong tatay ko. Pagsubli ka di mo kugang. Pasubli ka mga pasubli ta singgaw at Hong Kong tapos salary deduction pa panag-abroad ka. Pagut-utanga ngay manang. Magkini ni madam. Ni nagpintas mo yung bago natin nakatirno kalabal ko tirigalo. Sige. Tumawag ka. Sangit ba't lang tin Marigrigat? Wow. Sige. Nagurkag subliak pa dito si among ko talok pa kami na. Sige, go! O, hilaw! Di marmaring tong nang kaslamo aglok ang alungong. O, hilaw! Hinay. Oh! Magawit ka man lang. Tapay! Natahiman ni apong mo. Nay na dato ti kong kunakon nga pagbaga mangagasan agpisti ti pulikaw. Apay aguray ka tade kakatungtungan na dati umbal nga among kaw. Aguray ka pa ako por ti purinarya ni tatay. Na? Apa di mo damado rin yung patay ni amang mo? Apay niyang patay na ni amang. Natudok. Natudok tay. Hambong mga tammi ni amang Na? mo. Kas na arado ti tirad ti tammi na. Ah, Nalipatan na nga tammi so na nagdumog nalsok ti parukong na na. ina nag-suicide ni amang aligaro tagagawid ang ilang dita. Sige. Oo, sige. Nadakan. Simang puta ko. Ay, nakakangga kaya ito natitigrata sa kaumaw na ina. Ay, nasangit ni Marigrigat. Ay, nahamang pa, di ka matlakat tinangan na dahanan tatimit nun. Binubukudang titimit, akakallasuyot, isumat ng tinangkil tayo, ti angas mo na. Ay, nawanan natin, amang may karalay nga garami, di pala suot, kada palsit, ti apunan. Ay, di ka pa na-enjoy, nga nausar, nga nagasgasto sa atin, awat mo nga 5-5 nga ayuda. Ay, nahamang pa, timid-timidan, ay, nanadano na tingkay, susoble, ni tibiyag kan angas mo kiniapon. Ay, namanil, ay, namanil, napagay pababa mo dati lumor. Ay, nagpintas mo dati lungon mo nga di mo yung merkado tatal-talo mga dangan. Ay, loso-losok pa, ay dati lungon mo kagkalanderan nga pangato ag pababa. At apay tungkal na kan rapang-rapang pay tadapa. Hindi na papaharamit mong tuma. Nung bigla mga nagaraan ni apong mo bigma ba? Tutak pa'y makan, hindi lukse. Ay, tan pumpunan. Ay, pumpunan, alay tayo garutan. Ay, karuba, pumpunan! Apay niya, no? Aguray ka. Sakbay na pumpun, aglualo tapay. Huwag ka di mangayap ka, tiba, bakit nga lumalualo, apay kita sita? Handa makalwalong si tan. Ay, sita kaglualaw. Wow. O, alay garot, ipuon mau. Ave Maria Purisima. Konsibido kan labatiba. Ituloy mo. Ay, amami nga da ka sa di langit, kabalyo nga burburang iit. Iti umuna nga misteryo, dinatay nila kay Bursyo, ngaglakot petrolyo kun nabangbang si ingatuyo. Ay, aglalo kami mampay timay sa nga Maria. Abi Maria ay Lucos Sur Norte, sa Lucidi Santa Fe, sa Lakan na kami. O apo Diyos miniminyukos. Tugi kun da kapulot, bansaway ako mukusay, kumustan to tinabiyag kun natay. Umay kumaniparparin tumang tidwa nga lipay-lipay, tuy tumang sa
akong tumot pisan-pisan tido ka bunga ti kulalabang. Apatot apalang dalipawon sa lamagi ka kapag kawang agas ka tirurusukan kan bunga ti busel-busel alabati-bati tabbelan. Amen. Tayaw, nagragsak nga. Nagragsak mo talwalong. Nagalas. Tayaw, karubay tayong punpunan. No, apay mo niya. Wow. Di Ilocano na pagdamaki pamumpo. Wow. At pipinaduan da istayro nga yawi. Tapos imaidi dapay. May day. Tapos, ito no, kadarbanganan, di na makapanaw-panaw to, oray na istayro nga kasama. Pagkat timid is tayo tapos sila dumay na ka ng tiyasaw, iwagwag na mo din na pa. Ito na mang pwede balaytan, ipaputo na, rehe. Kandala madik sarap. Wait, apay na dito at mga Ilocano at paiso niya, kasakit pa inakom tama dito makayawi. No apay. Mga talaga ruto, nagisili ka pa eh. Nagiting dagto mga Ilocano at kwa, naman tumulong at parte ti babaw. Kung anay, nadamdaman na pukaw, tadalam ti baboy yan. Napulutan ti 3 kilo nga lumo. Baling nga lumo, namdaman na dyan natin buto ng Tapos, tikawaya. amin pa nga naglukatan taga Ricardo nga lata na pumpunok karne. No, ang kakarni ko na makakwan, mantika. Ayun tayo, Kumpuran. Hay, ang paborito ni tatang nga tukar iso ti patugtog mo tatasi ka driver ni kwa Puro putyaw. merkado. Wow. Tayo. Naku, nakabalutog. Pumpuran na gawa Ang naman. Kumig. Na, pintas na titugtog na Dilayla. Haan. Green grass of home. Ay, amay! Ay, nagpintas mo dati itugtog mo na mga may kulponan. Ay, naman ka at kasabat timang. Portinis ka pa siyang di ka pa naitabaw. Ay, na. Hoy, aburay ka. Aguray ka bang animal? Bastos mo dati nga lakay. Di na pala yung pagkangar matayak. At sinanda lang ng tayo garapundak. Di na pala kuna. Hindi na pala yung mga sinukanta, pinaksiw mo. Eh, nanyaman ni Amang, kasanungan o dito yung kuha ni Amang. Ay, na 40 diston pa siyang to, hindi tayo pa nakarwar ta highway. Alay, sulbong tanay na Amang ko. Bangking! Ay na Amang ko, bangking! Ay na bangking! Bangking! Ay na Amang! Bangking! Animal ka, nag-iimar tinamayan ni Buy Mercado, nga imatunan ni Macron Mercado, kini Maylin Magalo Mercado. Ah. Ipagamitin niya, bangking ka nagpintas na eh. Ito bangking, ti palayaw na! Kapay gamit ka tirikir talungaw! Kung ano ginatay ti bangking. Iparang tayo matapos ng Angels. Nagititong it's Angels. Tumutong it's Angels.